Hindi mo na-check ng klase. Nag-klase ka pa sa akin ng sabay. Pakasama ka doon, ha? Hindi, kumain yung kumaharaman niya. Anong gold? Gold army. Ay, gold ka. Ano, nagpamutin niyo. Chew! Chew! Guys, Takulab, so are you? Tawa din na. Alam ko dito para na. Yung pira. Wala ko tawa. Yan ba yung namin? Narin ng loob. Pero Romeo, pero Brasil. Oh, Dongga isa doon. Eh, yun Dongga, Dongga. Engineer. Lubid ganito. Bar.
Nagkakaroon ng British. Hindi ako makagagaga. Hindi ko daw. Ang magaling. Hindi ko daw. Mula kasi sinakatan ngayon niya na di ko may Mas wala akong siyang maayos. tulog ko sa itaw-taw ko. Mama ba? Ayaw ko eh. Kaya, mas may ako sa ako. Pero kung piling mo digdiyo sa ano, sa tapos ako. Pero naging mga push siya. Kaya, kakaiba na ang partner. Hindi dito mas mo. Ito ako, i-group ko nyo. Kapili ko siya ni Kito. Group ko niya, digdiyo. Mga embed na ako. Ito na ako. Milas ka digdiyo. Ang hindi ko klaro sa inyo. Yo, tatawin dito. Kami po. Ay, dito. Ang buo siya pa yun. Ang galing. Record. Hindi. Hell yeah, man. Tigta-bigla. Parang natin. Kalso, yun.
Nag-curve. Error. Dito binibili siya. Milikya. Milikya. Kung na milikya. So, i-delete. Puta ka ni senior. Ay, mga mali daw. Ito ba? Ang dami. Lugi kay ano, kay PA. Ang rayo Pero kung di ba, mga damage. pag nakatawag, build ang ni wala ni mga items ka rin. Run, motherfucker. Pang, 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 pang. Niligtas mo ang buhay mo. Niligtas mo ang buhay mo. Tandaan mo yan. Gado yan. Ay, niligtas ko na nga buhay niyo. Greedy. Greedy yarn. Greedy yarn. Ano na ko? Greedy yarn. Greedy yarn. Abot. Yes man ako, tumasok ako. Sorry, sarap naman sa natin. Kung natin manangay si ano, Pa, pa, pa.
yan. Parang mura nga eh. Ouchie! Lalo na naman tayo mo. Dahil ako kay Mamaw. Na. Bulok. Utang binatlo. Hindi ka marao. Utang ina mo. Kamsal mo yan. Ingat ini. Bye ingat.
Utang ko na talaga. Ano yung payong? Hindi ang payong. Pinini, yung payong pinini. Dahil may payong? Payong natin. Oo. Patay ka sa akin, hindi ka na magbubuhay. Doon silang ilaw. Bago na. Ikaw na. Saan na si Nini? Baka dahil pamunsyon eh. Yun na, makikita mo kayo. Toro muna. Kung dyan ka sa mga sa may pintuan, ikaw dyan ang ilaw. Dito may pintuan. Yan ako sa pintuan, ikaw dyan ang ilaw. Piyong, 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 piyong. Boom! Nakabinet bad boy. Tulong nila boy. Ayaw mo ko boy makita ko na ganito boy. Piyong, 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 piyong. At masay na siya syempre. Yung nangyayari, kasi ganito, ganyan, ganito. Tapos yung madaas, sabi na. Easy. Gamit ng war apps tapos ano, so para sa atin. Kaya pumalas ka. Utang ina. Utang. Ayan na si CJ, finish na Tama naman. na. Kaya. Sabi ko na. Sama. Aga mo guys. Yung kay Dave, yung nisukonsulta ko ni Libi? Tugma? Na ulit na. Tama na ulit na sinta sa July. July na, Nandun, sabi ko ma'am. 26. Ay, eh! Birthday ka natin niya 26 man. Oh, Diyos, 26. Marito. O, mag-isip ka. Hindi ka mag-celebrate. Wala. Oh, yeah. Yeah, sige.
Salvo ka. Chuchi, lumis ka daw. Mga naman ka na sa luwas. Hindi ka nang magap. Mana sa luwas. Ay, pahirap ka pa dyan. Luwas ka sa luwas. Nasa luwas ang kami duman. Anak mo. Bala. Sawayan ka. Wala kang palag sa akin. Richard! Yes, ang chicken ka, shake. Shake na! Oh. Dahil. Yay! Mabas ka. Nagduman sa luwas. Matulog na naman. Magsalak mo sa loob. Hindi sa loob. Wala kumakinda ka mo. Nangase. Beda. Oh, bilis ka. Lumi. Ano parang kumano to? Enrollment. Kaya sila niya, enrollment pa. Matawo ko. Matawo ka sa utma. Oo. Ako, siya pala pala. Matawo. Hindi pa nagtinda mo sa Kaya nung binibili mo nga. Napusin niya nila ang ulo. Hello? Ah! Nagdug pa ako. Sige, parang sa pagkita na. Paano mo na? Kita na. Sayang-sayang. Sayang-sayang red na ultimate. Nag-ultimate sa itlog na. Marinig ko din sa iyo. Puta nito.
nasa doon ano. Board. Board. Huwag ka magkumbo. Ito. Tayo agad ito. On.
ako. Oh? Parang talaga pag nakakalupos naman. Tama. Mataw siya mag-blush. Ano ba yun? Wala tao. Oo, ikot lang. Nakauhuli siya. Anak, kita. Maril na nakikita.
dito ka Joby. Diba? Ilan ako? Hindi ka bisa. Ha? Lapit na ako dyan. Wow. Hindi, nabibakan niya. Nakapagaya ang video. Kasi ang siya. Kangki sumatis ng mga kaya nanguwan. Ang hiyo. Snow. Anong may mo third? Ay, ay, Basta na lutulo. Bukas. Sabi. Bukas ya. Sarado. Apat ka. Third. Agada. Agada. Well, kami ayun. Ano? Hoy! Bakit? Tapos manilito.
Oo, nahulog yung pare. Hindi. Ano? Abot siya. Nakot ka. Oh, siya sa mama. Ay, ako gano'n. Salamat ako ni Kuya. Ito, hindi. Joy. Ako. Yeah. Yung Bulgang, wala na mag-ibig ba? Sabi ko, tigmuda mo ako pati ayaw. Ang suro. Yeah, sabi ko pati kayo ulit ayaw. Ayaw na ako. Mga ko na naman, pwede? Ano ka dyan? Sabi na, pag-ati ka, doon nag-order. Hindi ko sabi niya Oo, yun ang sabi mo, at ikaw nun pala. Eh, ang pigya, totoo na mag-asa. Kapatas maliit sa food. Oo, pero wala, utik niya. Kapagalo mo mga hindi ko ang istorya na yung magkaroon ko. Hindi ko ang istorya ng ate. At sumbong, dahil tumanda yung dito. Matawag ko sa bawal sa Pilipinas. Hindi ka kapiti. Hindi ka bulat. Batas ni Ruby Padilla noon, dapat sa Padilla. Tapos ba ng Ruby Padilla? So, mga kabatao mo yun, hindi makulong na. Pero bukod sa mga ganyan talaga. Ayun. Dapat lang kunyari ay, Yung nga, ni. bukod yung para sa tuya, para sa mga kabatao. Matakot man Hmm. lamang sila. Pero matakot sila, walang katulong. Talaga, hindi mo tulong. Mahal mo, pagdating ka magbubo si ano, si, Ito yan bagasaan? ito, si, ano, Agong Sharon, Panginoon buko ko nagtira, buko ko nagtira sa mga, ano yan? Abogado ba ba? nagdagaan ng tao, inisipa, ano naman talaga nila yun. Alam yan ang magkulit ka. Tukan nga ito? Bunso, Ano yung gusto niya?
Ano kaya? Bukas ko muna. Oo. Ano sa bayan? Basta tansya mo natin malabluan. Sorry, sister. Ayan. Yan na open yan. Ewan ko. Kaya po lang talaga yung
Ganun muna. Diba? Kumpirang tayo mga. Bumili ka ba sa Sigay, no? Oo. Mga daw. Ayun. Everyday ang ano duman. Nagkabot ng lupa ito. Ayun. Sayang kayo. Putulog ako sila naman. Wala namin. Pusang ko ang yelo ni Vic. So, kaya sa nakan ano Ang dami sa piyak, hindi pa kayo. Ayan ano ba? Dahil na sa ano dyan. Itago na, kabalikan na na sana. Pagbalik niya pa yung bago lang yan. Makain ko. Ako pura. Dito lang po. Ito daw ako ang buwag na. Nagtatanggap ang bata. Ito daw gusto ako. Papa, dito na lang ako. Papa, dito na lang ako. Una ka mo yan, balik kayo ng isa. Isa yung si mama, isa yung si Sigan. Wala man siya. Wala man siya.
Wednesday. Yung Ferraro. Uwi na. Uwi na ako kasi makahanap po ako. Uwi na. Wala naman. At na po to. At na sa to kaya. At na po to. Ito. Nalugyo ako po.
Bakal. Bakal. Ya.